Uh, on the press con of Vice President Leni Robredo, sabi niya, failure. Tinawag niyang failure ang anti-illegal drug campaign ng kasalukuyang administrasyon. Palagay ko yung failure, yung pag-upo niya. Failure dahil daw bakit? Maraming loopholes, marami siyang hinihinging mga datos na hindi daw nagtutugma. Kung failure yun, di sana yung problema natin sa droga, inabot na siguro ng lahat ng pamilya. The fact remains that we have dismantled so many drug factories, illegal drug factories. The fact remains that we have also caused the surrender of thousands of drug addicts and pushers. The fact remains that due to many police operations, there have been casualties by reason of violent reaction to entrapment operations and arrest of these people involved in drugs. And also, even high value target drug suspects have been neutralized. These are the facts. Meron siyang nabanggit, nadaan ako dun sa isang report niya na sinasabi niya na sabi daw ni Presidente 7 million, pero sabi daw ng 1 point something million. Ibig sabihin, hindi naman totoo. Ang problema sa kanya kasi hindi siya nakikinig sa paliwanag ni Presidente. Sabi ni Presidente, sa ngayon sa PIDEA, yung involved sa drugs, mga 1.4 something, yung pala, yun concentrated lang sa Maynila. Ang natuklasan niya, pag buong Pilipinas na pinag-uusapan, umaabot na doon karami. I cannot even understand why hindi siya nakikinig sa paliwanag ni Presidente. At yun ay pinaliwanag rin sa kanya nung nandun siyang naupo. Ang problema kasi, ginawa niya rin puro press conferences, puro pakikiusap sa mga hindi naman dapat kausapin. Yan ang nangyari. Tsaka alam nyo, another thing nga pala, if you notice, when she was threatening this report, she implied na meron siyang mga nandiscovering irregularidad, na akala mo'y bombang sasabog sa mukha. It's a dud. Wala naman siyang sinabi doon na bago na hindi tinututukan ng mga ahensya na involved sa laban sa droga. There's nothing new in what she said. May follow-up? Thank you, Secretary. Maricel. Sir, I think ang sinasabi po kanina ni VP Robredo, wala daw kasing scientific basis yung mga figures na pinagbabatayan ng gobyerno. For example, the 7 million, whether it's nationwide or concentrated lang sa Manila, wala daw scientific basis. Siguro wala siyang figures na pinangahawakan. Si Presidente meron. And may we know kung ano po yung pinangahawakan ni Presidente? Di tanungin natin si Presidente. Presidente, being the President, has unlimited resources. Si Vp Leni, hanggang doon lang siya doon sa opisina niya. At saka, nakaupo lang siya ng ilang araw. Nag-ano na kagad. Naging biglang magaling o maging eksperto. And sir, I think another point from VP Leni, dapat daw DDB na yung gawing chairman sa ICAD instead of PIDEA kasi mas kaya daw balansihin ng DDB. Anong basis niya? What is her basis for saying that? Did she explain? I think when it comes doon sa enforcement and power, feeling niya mas kaya daw ng power ng DDB over PIDEA. Bakit nga? Bakit yun ang feeling niya? Wrong feeling. Ayan nga ang problema kasi ilang araw lang siyang naupo doon. Ang dami na kagad siyang sinasabi na wala namang siyang expertise. Dapat kinonsulta niya yung mga nandun mismo kung anong kanilang palagay.
And another one, sir, may binanggit din po si VP kanina saying na lumalabas doon sa mga figures na coming from the government na 1% lang yung na-solve natin doon sa issue ng shabu. Meaning that's 1/100 kung gagawin daw, kumbaga kung bibigyan daw ng grado yung administrasyon. Bakit daw 1%? Anong basis niya? Based on her computation, based on the figures na sumurrender and all, tapos kung ibabangga daw doon sa sinasabing figures na lawak ng supply. Mali ang computation niya. Meron pa siyang binabanggit. Sabi niya, dahil daw doon sa mga nasalanta, ilang pamilya, maraming pamilya ang naapektuhan, nasira. Ang tinitingnan niya lang yung mga nasalanta, yung mga suspects na lumaban, yung mga namatay. But she did not even consider that thousands of families who have become dysfunctional, whose families have been destroyed by reason of the drug syndicate. Hindi niya tiningnan yon. Ang tiningnan niya yung mga involved doon na siyang may kagagawan ng lahat ng pagkasira ng isang henerasyon at pamilya ng mga Pilipino. And sir, last point on my part, because VP Leni earlier said na parang ang concentration lang daw ng fight against drugs ay yun doon sa mga small time na mga drug pushers at saka mga drug users. Pero as you mentioned earlier na high value target, wala naman daw talagang ganon na nakukuha yung administration. So can you give us an example or can you cite yung mga names ng mga nasa high value targets to prove na balanse yung Unang-una, hindi totoo yung sinasabi niya. Otherwise, paano ipapaliwanag yung mga na-dismantle, na natuklasan ng mga factories, drug factories all over the country? Paano mo ipapaliwanag yung maraming na-confiscate na mga nakapasok na shabu? Tsaka yung mga high-value targets, hindi ba maraming inilabas na yung pulis sa PIDEA kung sino-sino mga ito. Meron pa nga mga mayors eh. Meron pang mga... Marami nang nasalanta eh. Cedric? I think she just wants to be relevant. Cedric. Sir, good afternoon, sir. Sir, just to follow up on Mase, sir. Ang sinasabi po kasi ni Vice President Leni, sir, out of the supply daw na nagsisirculate at nakapasok sa Pilipinas na shabu, 1% lang daw yung na-confiscate ng government. Yun yung sinasabi niya. I think she was citing government data. Ano po ang take ng Palace dito, sir? Eh, hindi ba sinabi ko na nga? Sinagot ko na yan, mali. Mali ang computation niya. Pero sir, I think she was citing government data po. Anong government figures na sinasabi? Saan galing? Like what? Ideya, sir. Anong figure ang sinight niya, for instance? What figure? What specific figure ang sinight niya? Ang naalala ko, sir, doon sa speech niya kanina ay PIDEA tsaka PNP Oh nga, data. give me a figure. Ano sinabi niya? Paano niya nakuha yung 1%? Sir, yun yung computation lang po niya, sir. Yeah, ang problema nga eh. Kailangan meron kang, eto yung sabi ng figure ng gobyerno, ano nga, what, how? Madali lang maggagawa ng... Ang mahalaga, marami, hindi ba, sinasabi na, oh, may mga nakapasok. Paano nakapasok? Kasi, kumbaga, may corruption. And yet, the same na pumasok, nahuli din. Di ba? May nakakapasok, pero may nahuli. May pumapasok pa rin, at inuhuli pa rin natin. Tandaan ninyo na this country is composed of islands. Maraming pwedeng pasukan. At hindi naman lahat ay nababantayan. Pero, pag nalaman natin, ay huli rin. Eh, dun lang sa sinasabing Hindi ba sabi ng PIDEA noon, how many barangays were infiltrated? Halos 70%. Oh, pero hindi ba marami ng drug-free barangays? Paano masasabing failure? Okay. Sir, you mentioned, sir, Hindi totally eradicated simply because marami pa rin pumapasok. Pero yung mga pumapasok, nakukuha pa rin natin, nahuhuli pa rin natin.
Kaya nga hindi tumitigil si Presidente, di ba? At sabi niya, until the last day, talagang my war will continue constant. Hindi mababago. Sir, nabanggit niyo a while ago, sir, na the Vice President wants to remain relevant. Sir, ito pong press conference po niya ito, sa tingin niyo, sir, will have an effect, if at all, sa approval rating ni Pangulong Duterte, sir? No. Ay, nakita niyo naman, di ba? Kahit anong banat nila naging 87% nga, lalo nga lumaki Okay, Cedric. Hannah? Siya, di ba? Tanaw niyo, tumaas yung rating ni Vp Leni. Tumaas lang yun kasi nabigyan siya ng pagkakataon na maging relevant. Kina-point siya. Pero prior to that, di ba, bagsak siya ng bagsak, pababa ng pababa. Dapat nga, nagpapasalamat siya kay Presidente. Hi, sir. Follow up on the issue po. But this is not to say, however, na kung meron siyang matino, magandang mungkahe, hindi natin i-consider. Kaya nga sinasabi ko na yung mga nandun sa PIDEA, sa pulis, yun ang mga magagaling dyan yun ang mga eksperto. Kaya yung kanyang mga mungkahe, they will consider, evaluate that. At pararatingin kay Presidente kung okay yung kanyang mga obserbasyon. Pero so far, yung nakita ko nga parang walang basis. Hannah? Sir, follow up on this Ano? issue po. Sir, nagbigay kasi nilatag niya yung mga recommendations niya, sir, di ba, ni Vice President. Isa sa sinabi niya, para maging successful daw yung drug war campaign, kailangan daw yung buo ang suporta ni Pangulong Duterte. At isa sa pinoint out niya kaya nasabi niya hindi daw buo yung suporta ng Pangulo is that hanggang ngayon, wala pa rin daw nangyari dun sa National Illegal Drugs Task Force. Ano na po yung status dun, sir? Hindi ko alam yung sinasabi niyang national tab. Ang nakikita ko, yung kampanya laban sa droga ay continuing at merong mga resultang nakikita. Yun ang malaga sa akin. Nag-mention siya ng mga figures, sir. Sinabi niya, sir, na hindi daw nagtutugma yung sinasabi na figure ng Pangulo na 7 million, doon sa sinasabing real numbers. Sabi niya, kung gusto natin tama daw yung pag-gauge natin ng effectivity ng kampanya, dapat daw muna sa real numbers, yung sinasabi ng Pangulo at sinasabi ng real numbers, dapat eksakto po daw. Ano po Ano masasabi? lang yun? Nasagot ko na yung kanina. Okay, thank you. Follow up muna, Raymond, and then Joyce. So you mentioned in a way, you are open to her suggestions. Like for example, dun sa the Dangerous Drug Board should share the ICAD. Kasi ang point niya, masyado raw nakatutok doon sa, lalo sa funding, doon sa enforcement. Unlike, tagilid naman yung sa part ng advocacy, rehabilitation, reintegration aspects of the total anti-drug war. Alam po ninyo, manggagaling ang mungkahe relative to the enforcement of this campaign against illegal drugs from the agencies involved. Sila ang nakakaalam kung ano ang problema sa loob. Kasi sila ang nandun Sila ang magsasabi na, dapat ang chairman natin itong ahensyang ito. Sila rin ang magsabi na, dapat kami. Kasi walang ganung mungkahe nanggagaling. These are very responsible and people are very knowledgeable given the fact that they've been there for the last 3.5 years. At yung iba pa nga, noon pa, bago pa pumasok ang administrasyon. Sila ang nagbibigay ng rekomendasyon. Hindi yung pumasok ka lang, nakadalawang linggo ka lang ang galing mo na. Hindi naman po pwede. Hindi ganun kasimple yan. So you are saying na there's no more room for improvement and the total... Kaya sinabi ko, sila, yung mga nandun sa baba, sila magsasabi kung okay yung kanyang rekomendasyon. They are the more knowledgeable persons. Sila yung mga eksperto Kung tama yung sinasabi ni VP Leni regarding their tasks and responsibilities. Sila makakaalam doon. Pero yun nga yung point, sir, na yung DBP has the capacity
being the policy-making body of the anti-drug war. Hindi niya nga alam yung has the capacity kasi wala nga siya doon from the very beginning. Ilang araw lang nga siya doon Ang nakakaalam nun, yung nandun mismo sa loob ng Dangerous Drugs Board, sila nagpapatakbo Ganon din ang PDEA. Sila ang magsasabi na, dapat tayo kasi tayo ganito. Hindi yung pumasok ka lang ng 2 linggo doon Ikaw naman, hindi, ito ang dapat. At least nakadalawang linggo. Kayo po, sir, with due respect, nakapasok na rin kayo sa loob. Hindi. That is precisely, I'm telling you, na ang dapat nagsasalita ng mga mungkay, rekomendasyon, yung mga taong nandun, hindi yung nasa labas. Kasi wala tayong alam doon It's the expert that should give us recommendations. Those involved in the drug war. Last, sir. Sir, can you please confirm kung totoo yung sinabi niya kanina na during her short stint sa ICAD, she regularly sent reports to the Office of the President? Ay, hindi ko alam yun. So, baka ma-check Ang alam ko, hindi ba sinasabi na natin yun, kung hindi ka pinanatan ni Presidente, hindi ka magpapadala ng report. Thank you, sir. Okay, thank you, Raymond. Last 3 on VP Leni, Joyce, Ace, and then... Okay ka na, Joyce and Henry. But sir, on the report, did the President read these reports? Hindi ko alam kung nabasa niya. Okay, sir. I will ask him later. Okay, sir, nabanggit nyo kanina, you leave it up to the agencies to respond kung appropriate ba yung recommendation ni... Correct, kasi sila Vice nakakaalam kung tama yung observation niya. But knowing the President, sir, what will be his take on this? Let's see how the President will respond to that. Okay. Sir, nabanggit din ni Vice President Robredo, he's urging the President to certify as urgent any bill po to fund or strengthen yung Anti-Drug Abuse Council. Will the President be... Kay Presidente, siguro mamaya tatanungin ko siya. Thank you, sir. Okay, Henry. Sir, this is the figure that she's talking about. Sabi niya, noong buong 3 taon ng Duterte administration, 1% lamang ang naging accomplishment nito sa anti-illegal drug campaign. Bakit? Ginamit yung data yung galing sa PNP. Sabi raw ng PNP, kada linggo, 3,000 kilogramo ng shabu, amounting to 25 billion pesos ang umiikot kada linggo sa buong Pilipinas. Pero sa 2019 alone, 1,344.87 kilograms lamang ang naka-confiscate ng PIDEA. I'd rather wait for the PIDEA as well as those involved to respond to that. Kasi sila nakakalam kung tama yung sinasabi niyang figure at kung bakit ganon. But itong figure na binabanggit niya, ayon sa kanya, ay galing mismo sa PNP at sa PIDEA. Exactly. So sila ang makakaalam kung totoo, one, kung totoo yung figure siya. Number 2, kung bakit ganon ang resulta. There must be some explanation for that. Granting na itong... But it doesn't mean that it's a failure, even assuming that to be true. Granting na itong binabanggit niya galing sa PDEA at PNP ay totoo. So paano natin ipaliliwanag yung sinasabi niyang 1% lamang in 3 years? Gaya nga ng sinabi ko, it doesn't mean a failure kahit na 1%. Paano magiging failure? Sinayad ko na nga sa iyo yung mga results